Gago, bataan ay. Naman. Ihi siya dito nalapo sa pader, gibuyag, gitabuan sa kamot. Pagkahuman, ang kamot, gitrapo po sa baba. Suyop niya ihi eh. Oh, ikaw po di. Hindi ka alam dito na. Nanodood na siya. Naglan siya, pero wala na ako ano yan. Pero wala na rin siya na ulo. Han, tanawa na Jasmine ka. Maslide sa map, Han. Nanodood din na. Sorry guys, I didn't see. Hawa ka, yawa. Hawa na yawa. Ang ba yung cellphone yan? Yung YouTube yung ingay. Sila ang electric fan, padali mo ka. Mamot. Mamot. Oh, it hurts. Why are you hurting me? Aka, Jai. Buka, Jai. Kaya gisabot ko na niya, Jai. Taste mo naman. Ha? Taste mo naman. Ah. Ay, tinood. May 1,000 na coins. Buang na. Anin to ka? Kaya 1,000, 1 million, 1,000 pesos. Ayaw ko sa sunlog yung palon. Tika ron eh. Oh, nabot mag-magdara sa ubos. Dira na. Lason, Ilan? Lason, Hindi na kayo. Dira na, nadala mong video. Dira na. Suso, YouTube. Ang tarungan ng sugot ng ama ni mo yan. Pinalimpihan naman po ko ni Dere. Hindi na yan? Sugat mo na isa. Ma, kanang lampin na daan na kayo ma ba? Ah. Kanang daan na dyan na, kanang wika na dyan. Ang abog is Ilaban. Nagkuha Nagkuha na na ba? What is that? Ilaban na na? Oh. Ito na na Ani! Why? So, na YouTube mo ang cellphone sa phone na ayos na. Mm-mm.